So, dahil meron tayong pa-concert, meron tayong pa-Pasko, syempre meron tayong gastos. So, ito yung gastos natin ngayon. Magkano kaya ang inabot or magkano ang aabutin ito yung initial breakdown ng ating gagastusin ngayong Pasko. Medyo madugo-dugo, kaya alam nyo kung bakit medyo bukod sa solicitation, ang dami mga nangihingi sa akin ng mga pamasko, guys. Kaya hirap ako magbigay ng pamasko kasi meron ako pinaghahandaan talaga. Bukod ng fiesta na gumastos tayo ng mga 200,000 mahigit, dito naman tayo sa Pasko na pinaghandaan. So sa New Year, hindi kami naghahanda ng usually talaga Pasko sa bahay kasi di-dinner lang kami salo-salo ng gabi. After that, tulog na kami. Tapos hindi masyadong binibigyan ng importansya yung Pasko kasi araw-araw naman ang Pasko naman is a sign of love, yung mga glove, and share your blessings. Lagi naman yung ginagawa yan araw-araw hindi Pasko. New Year lang para salubong natin ng bagong taon, new life, bagong ganito, prosperous dapat, so dapat merong celebration. Pero yung Pasko, hindi na kasi masyadong redundant naman na ang Pasko kasi nagmamahala naman tayo lagi dito. Hindi ba nagpaplastikan naman? So, ngayon dito naman tayo sa ating breakdown. Kaya, please, sorry sa mga nangihingi ng pamasko sa akin. Pasensya na kayo kasi masyadong madugo ang aking gastusin ng fiesta. Tapos ngayon ang Pasko. So, ito na nga ang ating lights and sound by playlist. 25,000 with LED light na siya. Meron tayong lechon na 3 from Jayco's. Umorder ako ng 8 pero bigay sila ng gift sa akin na 8? discount. Ay, 3 na tago-8,000. So, 3 tago-8,000 lechon para sa, ang isa ay sa VIP, yung isa ay para sa mga visitors. Ang VIP is mga family and friends, tapos visitors sa kabila. Tapos mga outsider, mga kapitbahay naman lahat. Dito naman ang isa. So, magbibigay na yata ang Jayco's lechon ng isa pa. Ay! Beke namin. Charot lang. So, 3 yung lechon natin. Iba naman dito sa hindi man may lechon dito mga bakla. Bahala daw kasi kailangan sexy eh. Kakaiba. Ito naman ang ating, ang pinaka malaking gasto. Nung fiesta, yung gastos namin ay 46 case of beer. 46 cases of beer. So, naubos siya. So, nasa 40,000 mahigit. So, ngayon, inallowance ko na siya ng 50 kasi sobrang dami talaga dito. Pag naubos ang aming 50 cases of beer, if ever man, hindi na kami magdadagdag. Bahala na yung gustong umorder, bumili. Bahala na sila dyan. Basta limited. Pero yung mga laki naman, iba naman sa kanila, mga tanduay naman yan sila. Ganyan-ganyan. So, meron tayong pa-raffle na initial na 50,000 yung raffle natin kasi merong cellphone, may mga bigas na 15 kilos, 10 kilos, saka 25 kilos. Baka meron din tayong cash prize. Yung cellphone naman namin worth 4,000, 5,000 lang naman, 4 plus, mga ganon. Thank you so much, Steezy Gadget Hub. Meron tayong mga pa-raffle na yung mga set of mga Tupperwares and everything. Tapos meron tayong set of spaghetti. Tapos, Si Bodega, di ba? bodega. Mga bodega din. Ay, CTM Bodega. Thank you so much, CTM Bodega. Sa mga parapol namin. Ito naman, 12,000 para sa backup dancers. Kasi every practice namin, nakadalawang rehearsal kami. Every day is 500 pesos po silang 4. So, nakadalawang libo ako every practice namin. Tapos, meron silang tag 2,000 per head para sa mismong show bukas. So, 12,000. Ang food natin ay meron tayong isang 100 kilos saka isang 80 kilos. So, ano yun siya, tag 20,000 yata ang isa. Basta, nasa 40 to 50 kilos lahat ng baboy na food, bukod sa lechon ha. Tapos, meron pa ako in-order ng isang baboy kasi kukulangin kasi pag Pasko talaga, kinukulang talaga kami dito ng 6 na Putahe. baboy. So, bahala na, 60,000. Kasali na siguro dyan yung mga pangsahog na 10,000. Gulay. Tapos, eto na. This is total of 221,000. And then, for the prices of our contest, ayan, 30,000 pesos ang ating first prize. Ayan, 20,000 ang ating second place, 15,000 ang ating third place, at the rest na 3 ay magkakaroon ng 10,000 pesos for the effort na consolation prizes. And, meron din tayong best dress worth 5,000 pesos. 3,000 for second and third is 2,000. At ang ating judges, dahil meron tayong 6 na judges, honorarium lang sila, 2,000, papakainin naman sila. Pero pag di sila kumain, pwedeng 3K. Ha? Babantayan lang sila. Human power mo. 12,000. Tapos, a total of 338,000 ang ating total na gagastusin ngayon. Ginoo ko. Wala pang manpower dyan kasi yung manpower sila yung magbabantay sa catering, sila yung magkakatay ng baboy, sila yung maglilinis ng mga hugasin, lahat-lahat. So, nagpa 500 sila per head. So, maabutin maybe yan ng 20,000 or depende, mga 10 siguro ganun.
Buti na lang, ating 338, maliles yan siya dahil meron mga mabubuting puso na talagang ever since nung nagsimula ako, sinundan talaga nila ako at talagang hindi talaga sila nagkulang sa pagbibigay ng mga ano sa amin, regalo sa tuwing alam nilang may Pasko. May pamasko sila sa amin. So, thank you so much ma. Ate Macy Maisel, meron silang pahabol ng 5,000 na panood nila kay Jigjag. Thank you so much. At syempre, sa Galicious of Cebu, mga longganisang napakasarap from Cebu, nagbigay sila ng 5,000. Care of Jigjag din kasi napanood nila yung video. Tapos syempre, sa Mami May Abby, humabol sila care of Ma'am si G, nagbigay sila ng 10,000 pesos. Alam ko nahirapan na kayo kasi nagbigay din kayo ng pang-costume sa ibang mga bakla at gifts sa kanyang birthday. Thank you so much, Ate Cheng! Sa ating 20,000. Maraming salamat. Thank you so much din kay Ate Florence. Thank you so much sa 10,000. Maraming salamat. Ate Darling from Davao and Saman Islands. Ate Darling, di ba? Thank you so much sa husband mo. Thank you so much sa 5K. Siyempre, Doc Chen, nabigay sila last time ng 5K. Ngayon naman 10K. Salamat kayo. Infinity Smile Dental Clinic sa CDO. Ang aming may-ari daw mga veneers. Thank you kay Tita Ma. Thank you so much sa 25,000. Kinuha po ni Jigjag yung 5K. Hala! Care of Jigjag din yan, Tita Ma. Thank you so much. Noong nag-show kami ng isang araw sa Hingoog, masyadong nasayahan ng mayor. Nagdagdag siya ng 10,000 para sa bonus sa amin. Pero hindi ko na binigay sa mga kasama kong host kasi binigdag ko sa dito para sa ating Pandagdag, prizes. correct. Syempre, si Ate Peach and Pearl ay nagbigay ng 2K para sa Choice Award. magbibigay na siya ng choice award daw kung anong choice nila. So kaya si Argel talagang Pinush. mag-wig talaga, mag-gown talaga para sa kanya lahat ng 2K. Total. Charot lang. At kaya ako nagpursige talaga mag-show talaga para naman may pambahay kami dito. At nakalikom kami ng 97,000 pesos. At dadagdagan po yan ni Beshi. Cute ng 3K para maging 100,000. Charot lang. So ito na yung 97,000 na donations na. Donation ang tawag dito, hindi solicitation. Donation Donations. sila para sa aming mga bakla. So 338 minus 97,000, meron na tayong 241 na gastos ngayon. Grabe, dahil ko pag yata yun. Pero ang importante, masaya lahat. Kaya grabe talaga mag-forsige ko talaga sa show. At sa pabablog talaga. So, syempre, bukod dyan, mayroon pa tayong pabonus sa ating mga trabahante, mga staff dito, ganyan-ganyan. 16th month pay. Ha? Grabe. Yung 16,000, paghatian nilang 8. So ito, may manpower pa tayo na madadagdag dito. Ayun. So, dito din nakalista din yung naghihilot sa akin per day. Tapos yung cameraman at editor ko per day, 500 siya. So, andyan nakalista lahat. So, ito yung schedule natin. So, yun na muna ang ating initial pa to kasi baka may mga lalabas pa ng mga gastos. Siyempre, may mga bisita tayong mga lalaki. Pag ginanon, meron sila another. Kaya boys, if you're coming, kung gusto niyo po kumita na, kaya na kayo, mamakla kayo. Kaya kahit kayo anang video na. So, Grabe yung promotion. ito na po, tapos na. Maraming salamat for watching guys. Calling all this. Feeling ko meron di pa ako nilista dito. Wala na ba? Ito lang naman, di ba? Parang wala pa. Baka may makalimutan ako. Guys, meron ako nakalimutan na. Pasensya kasi na ano ako. Pero thank you so much, guys. May Ate Maisy Maisy, mahal na Reyna. Sa Galicious from Cebu, May Abe, Ate Cheng, thank you so much for always supporting us. Ate Florence, maraming salamat. Ate Darling, Doc Che, Tita Ma, maraming salamat. Hingoog, Mayor Kanyosa. Peach and Pearl, thank you so much. Maraming salamat. Ate Kim Pedralba, I love you so much. Mama Mary, bigay naman. Stacy. Magbabahay pa pala ako ka. Ay, Stacy pala. Stacy and Mami. Bodega. City and Bodega at dito, nakalimutan ko din yung Stacy, City and Bodega, and... basta ayun, maraming salamat ha. Thank you so much guys sa pagbigay ng ating mga donations. Sa ating mga judges, good luck dahil mahihirapan talaga kayo kung sino ang mananalo dahil grabe. Miley Cyrus palang panlaban. So good luck to all the contestants at dahil dyan, i-upload ko na to kasi para may income ulit tayo. Bye bye!